Church. Kasama natin si Pop Shell, saka si Pop Junior, saka yung kaibigan ni Pop Shell, mga ka-idol.
ito yung kwan mga kaidol, hindi pa nagagawang karsada dito para mag-one way muna. Bilisan kasi kawawa yung mga motorista dito eh, kahit pumapasyal. So, ganito yung sitwasyon dito sa Tagakyan sa May Beauty. Bumapit ka mga kaidol, nakabaan na ito. Binubulas yung gulong ko. Ito yung daan natin dito nga sa ito na sobra. Mga kadol, papasok tayo ng Mapita. Ito yung hindi pa rin natatakot dito pag gulong Mapita mga kaidol. Mapato. Real bike na rin ang motor natin. Ganda-ganda ata dito. Pag ang kalawang mo talaga dito. Grabe. Ay, anong view mga kaidol. So, mga view dito. Dito. Dito nih. Doon. Ya. Ang pudpud na gulong napasubo sa Mapita. Dito yung place papuntang Mapita mga kaidol. Lang naman yung mga ka-idol, rough road, saka mayroon din dito eh, pero konti na lang yung nandito, may pila. Sumintato na agad hanggang doon. May trap pala doon, may trap. Yan o.
view ng Mapita oh. Ito ang Mapita mga ka-idol. Container lang naman yung ginagawang daan dito papuntang Mapita mga ka-idol. Maikli na lang pag galing kayo ng Beauty, maikli na lang yun. Dating mo dito simentado naman na yun. Tapos mayroon pang dapat gawin din nila doon sa ano, yung pababa sa ano papuntang Casting Tulpoy saka school. Napakita ko mamaya mga ka-idol. So ikakat ko muna dito mga ka-idol. So ito yung guys pag ano, pasok na tayo. So bali dalawa to guys. Dito huwag kayong papasok dito, pero may daan din dyan kaso malalaking bato pag baba nyo dyan. Dito tayo papasok ngayon sa may kaliwa. Kaliwa kayo pag nakita nyo yung kanto. Diba? Magagawa na ng paraan itong mga ito. Yeah! Dyan naman yung kampo. So Mapita Patrol Base 400 meters. So ito yun guys, sinasabi ko sa inyo, mataas. Yeah. Gusto na lang. So, dito na tayo sa Sitio Mapita. Ito yung school nila guys oh. Ayan oh, school. So yun yung mga madam nila oh. Mga estudyante. Oh, may wifi na rin dito. So ito yung papasok ng simbahan mga ka-idol. Happy birthday. Natin. Ito may nagbabakay. Napaalam tayo. Ito naglalagay kaya. A few moments later. Yan. Kapian time. Yan si Uncle Doming mga kaidol. So yun ang ginagawa ng lamesa ngayon. May murder sa akin. Sige mo niya luto ng kape. Lanta-lanta akakin niya. Hindi tayo kape. Ulay ko yan, naka-repack yan. Makakapoy yan to eh. Turitit kalingga. Sawang kamo pa Sa wang lalamo. Samanta na pag may sinpon to. Ato. Pagsanggol mo. Ang pagsanggol.
Yun, si Paakar nata, si Katima Kapoy. Ganda talaga. Oo. Kape ka pa. Ito nga guys, oh, may alokbate dito sa ano, Yan ang Amerikano mo. kulay puti. Ito, ganyan kalapad oh. Mas malapad sa kamay ko. Pwede raw tong ulamin mga ka-idol oh. Tala nyo latikin na. Lami-lami sila kamot. Sunod. Ano po itong tapano undak ko. Undak ko yun. 1 hour later. So ito yung guys, yung sinasabi kong simbahan sa may mapita guys. Wanang kal. Sa akyat tayo dun sa may taas maya maya. Pasok tayo sa loob mga kaidol. So ito yung gawa ni uncle ko mga kaidol. Ang laki. Kaya pag nasa taas kayo mga kaidol, ito ang bubungad sa inyo dito mga kaidol. Kasama natin si Papshin. Papshin yun, sa si Domi oh. One hour later. So ito nga mga ka-idol, ano, pababa na tayo. Hi kayo. Camera. Yan na yung mga bata rito. Tatami kami rin dito. Wala silang kawala sa camera namin. Dito pababa na nga tayo mga ka-idol. Thank you kay uncle na pagsama sa atin. Oh, Paps. Like nyo. Souvenir yun dyan. May souvenir tayo at saka maglalagbok muna tayo. Paano? Ayos yung panyo sir ah. Ito po. May Yan si Sir, si Pastor. Na kami dito sa may Mapita Church. Pupunta kami sa may Budik. Budik pa tayo? So ano, sipat sila. So ikakat ko muna dito mga ka-idol yung video ko. Mamaya na lang pag sa may Budik. In 5 4 3 2 1. So ayun nga mga ka-idol, ano, andito na tayo sa may Budik mga ka-idol at walang katao-tao ngayon. Parang solo natin. So yun yung mga kasama natin mga ka-idol. Yun si Papshell. So ito yung kuan mga ka-idol. Palubog.
kayo na. So, palis na nga tayo mga ka-idol dito sa may ano. Yun, pababa na naman tayo mga ka-idol. So, ito na yung part na hindi na masaya kasi uyan na naman. So, yan si Nabangkay. Putang ina. Sana all may sounds. Muntik na. Tayo mo muna. Dapat magbaon ka ng baby wipes. Baby wipes. Nawala ata yung ano. Nawala yung tornilyo. Yan dito. Yung kape. Pala sa box pala. Yung kape. Sa box kanina. Yung kape. Pero masarap yung kape, no? Yes. Masarap. Nagtitin sa bayan. Wala yun, galing Apayaw ata yun to, Kalinga ba yun? Saan na yung sinabing kanina na galing? Yung bigas? Yung kape? Abra, layo. Pangit no? Bago to ah. Yan yung lakbay, ay yung ano, tour. Kayo yung sa paa mo pa pala eh. Doon muna yun, gagamitin ko ata sa ano yun. Sa lakbay.
Google mo kahapon, mapilis. Ah, Wala yung sa akin. Ganito na rin yung sa akin. timag ka. Isa lang. Wala pang lumabas sa fly niya. Wala pa? Yung sa akin meron na eh. Wala pa. 4. Ibiyahe ko pa na mali ko yan. Pwede pa yun. Pupunta tayo ng Cavite. Cavite. Sa anniversary. Wala pang ibig. Baka sila dyan. Pwede, bakit nung ano eh? Nung pumunta tayo ng Multan ba no eh? Hindi ka kasama doon. Tayo! Kasama ka ba doon? Namot! Oo. Yung pinaglaro-laruan pa natin yung GoPro ni Manong Buying, hindi natin alam kung paano titignan yung ano nga eh. Yung video. Taas. Taas. Sasayad na naman. Papagawan ko na talaga dito ito. Meron na ata? Wala pa. So ito talaga dapat magawa ito mga kaibigan.
safety, please.